bagong oras na sa pagbaba. Pati sarili mo dibdib ay bakay ng mga daga. Kung libre ang mabuhay, wag kang masyadong sanay. Kasi ang tanging kapalit ay libre rin ang pumatay. Delikado ang paligid kasabay. Rapolo sa Tuguran! First battle of the night! Snitch versus Arkino! Pagpagkan ito! Nang salamat kay ni Mayor Aljon Diamante o sa ilaban ko nga Mayor si Danny Diamante, sa SK President Jay Tabdasan, sa ilang kapitan nga si Janet Bornea o sa amigo ni Jess Waycoran. Shout out mo sa pagkikitan. Salamat. O sa tanan nga natin karon nga mga tuburan nga sulit kay Miss Portada, salamat ninyo. First battle karon. Daghang kasanan. Sa kung wala, make some noise for Snitch! Yo, Snitch day, shout out. Ikan pag San Fernando, pero diretso ko na tao. Shout out ang kunilang Raven Montebon, ug ni Severio Puerto Balocos. Sa tanang side sa Montebon, ug Malinaw dere, shout out inyong tanang Tarapolo. Game. Sound to! Make some noise for Heart Killer! Karkan ya, shoutout sa pro o sa tanang taga dire. Tuburanon, maglangas! Wala na sila nagkwentos. Sabot sila nga una si Snitch o kaya ni Heart Killer. Pinagtata na na! Round 1, Snitch! Let's go! Yo, sa di pa ko magsugod, mag-selfie sa ta. Game. Nah, sponsor ako ni Kadiata. Game. Jesus ko! Kinsa man tayo nagputol sa dakit. Por Diyos por Santo, anong nasaag man idiring agta nga pangit. Pala ang espiritu, gibuwan man mo guys ini. Amigo, lahi na ang tanan, ayaw na lang pag-jacket. Pero sa imong kaitong bisadaghan kag sala, dawaton gapon kas langit, himuon kang kwaknit. Suspectness mga tulis, rape, ug uban pang krimen dito sa Bagatan. Dini basta-basta nga klasis pagkagawatan. Eh kung mangawat ni sinyong balay, manutok paspultahan. Ug di ninyo ablihan, magsuko-suko pang ganahan. Bilathom kining gatay ug hugaw inyong balay, iya pang siligan. Kung si Winston Lee o si J.S.Y. Corat tawgon og double W. Kaning animal litos karkar tawgon sa ni siya double shadow. Eh kung mulakaw ni siya og udto, inyong makita puros ranino. Kinsa hilig diri og salida nga guko? Amo? Mo na igsuon ni Mr. Pupo. Heart Killer pa ang code name. Wow! Nanadig kasing-kasing nga napatay gaw. Na Heart Killer aning ugok katong nakakita siya ugok-uk. Imbis nga malisang ang ugok pa'y nahadlok. Sa kakuyaw itaw sa ugok, ang ugok na stroke. Di magsilbi ning Heart Killer kung ako na mo atake. Akong tira lababas bomba sa Hiroshima o Nagasaki. Tawag ako! Manguli na mo dyan, Leo, ay kong biyahe. Kung sa'y connect, wala, siyempre. Kauban na siyang giingon mo nga love kay kaniya, pero pagkakita niya gwapo, gibiyaan raka. Ang ironic ka Heart Killer, imong pangan, pero imong kasing-kasing mo, pirming masakitan kay pirming mabiyaan. Pero di hindi ka kumpensaan. Kuyaw kini kabilidad. Lima mo nga sang Ginoo iya pang nailad. Eh nagbuhi ni siya baboy pero wa matagad. Ni adto siya sa simbahan ug nag-ampo nga nagtuwad. Ginoo. Ayaw nga ang tao na akong baboy ug akong isaad.
Ang tanang halin sa baboy kanimo akong ihalad. Isugot sa dayo Ginoo ay balibad. Nilabay ang duha ka buwan ang baboy gibaligya ngas ganahan. 20 ka barato, 20 pesos ang presyo. Pero nairo ka pakapin, ang iro mo ay mahal. 20,000 baligya sa animal. Unsa ka maro, di baligya ang baboy, kundi paliton og apil ang iro. Mayro ba ang tagtarong nga iro? Katapag yung napuno sa kagid o puno. Pagkahali, nidritso siya sa simbahan, dako kay 15 ang ganahan. Nidritso sa altar o 20 pesos, giplastar. Ginoo, aniya na ang halin sa baboy nga akong isaad, imuha ni tanan. Kaning 20,000, harin mo ni siro, wali na ako sa itong isabutan. Yawa, ibuting maruwa yun, kabalo mo, ang Ginoo, naglingo-lingo na lang taon, huwag ning hamad. Nang hupaw, nakaingon siyang kagalingon. My God. Matong niya, wa pa daw ko'y kasing-kasing nga napatay. O, tinuod na, kay di ko killers mga babay. Timan i-killer ako sa mga MC, pero dili sa mga babayi. Dako kay advantage ning duwa kay taga diri akong kontra, pero lahos ra gyapon ni para mabuhatag og lingos taga diri. Mao palihog pakpaki. Yo, what's up, snitch? Mao ni karaang albularyo, tanang sakit iyang maayo pero dili iyang naong nga gitugkag pulyo. Kay klaro kayo. Kay klaro kayo dako kay pagmahay imong papa, pagkita na imong nawong. Ikaw alpang mo ninanga mo di pilak, may pay giwisig na lang is bongbong. Expect magos imong papa amigo nga mahimo kang builder sa barko. Mahimo kang doktor sa barko. Pero kay ni Interman, tigtil-til na sa barko. Tigtil-til lang sa barko. Pero in fairness kahit kay din buang, iyang prakisanan, barko ang katbang, ang barko good. Ang barko basta makadalas iyang pamaba, mularga na lang, bahala guba. Di ba welder kami go? So mungutan ako, igunsa na si Haider nimo. Welder, Haider, way nakakuha. Kung magets maka ninyo, congrats, mga Arabo na mo. Wait, ka na ba mag-Facebook atin? Naimot sa atin mo nga si Abdul na, hi there, sempit there, get well there. Paranger kay pamuo, iyang sikreto, Rexona, ihiso sa buhok. Napaisuwang ay, makatitanos. Kung mao maganin ni magdaghan, manggawas yun, ang whole body nga sapatos. Di ba ay kay hinungdan nga nung nagbuwag ang sweeting manag-uyab dito sa kyanan? Kaya ang katong babae di ay inyong kamanghuran. Kung maumang ganin yung idol, ang mga popcorn bindo na mag-uol. Kaya buang-buang man ilang sampol. Buang-buang ilang sampol. Kung nadili kasi pa kami go, dili jud kasi. Dili kasi. Kay bira ka as in bubuon. Lami kay kalamparoon o barahon. Kaya kung manglupad ng atolis imong duggan, akong palahon. Di na mistil og siminto, kay akong masahon. Di na mistil halo black, kay imong ilong ay halo blackon. Oops, bara halo black, siminto, pala, bato kong gingon, pasabot ana, mura kang trabahante, construction, ay pamurmahan ay. Tawa, rago ninyong ang iyang pormahan, di jud kasaligan, mura jud mga watay, gusto ka kung nga bugas sa tindahan. Ingon ana ni siya kabaga, kanabang kapilan na gibastid niya, gibali-bali nagsagpa, di pa jud muhawa. Law na diya. Law na, pero mubili mo sa iyang talent nga pang Guinness min. Asagon mo kitag tao nga mo. Musna ko to rin. O niya, ang patulak mo, tutoy o butin. Sa iyang gibuhat, pisi ning dangas, isip pagsangat, patay ning maghangad. Ang namatyat, nagapos ra daw, punuan sa tangad. Yawa. Gen! O welder ko, pero di ko na ikawaw.
Tanang wangwang kaya na kong suldahon, bisag bilak, panasa kabaw. Wala ba ka? Raul to na, piste, grabe, kadali. Imong lines, imurag imong naong, pwerte ka bate. Murag ka nagboto sa tiguang, wagi ay lami. May bagong utin, kung umata ko gandang kay mangihi, makapamiste, bakos kagahi. Pero manghimuay daw ning hanggaw, mga armas nga paltik. Iyang mga produkto way kuyaw, ay ginama sa plastik. Kabantay mo, biyahok na kini siya kaping, mauning na nga lumping, kayang mupalit o gustong magpairing, ani siyang naong itesting. Pero bagsig na ni sila. Kaya niya padaganon niyang kontra gamit niya lato. Ang di mo dagan, dugdugan niya kalima, hago na sila. Maudi ay pisting niya akay. Sala dyan yung GI tanan. Lap trip iyang gusto, hapuslan man. In short, tawag akong Gadaya Per! This is just a piece of shit inside a wrapper. Kairin ni siya sunod sa Gadaya Per! Kaya wakay litrang itapak, murag tayo praiter nga guba, kasigir ang putak, manok nga gabiga. Makasaksi mo ron o tinoon nga bakat, patay ni rong heart. Kung ako na mo atake, tawag ako heart attack. Uli ni ron nga maghilak, murag na pildi sa hanta. Sa una ni gamit ni siya tanini Madura Plus, kinaghan ko na siya bugas. Pero karon na problema na po ng bubuon, ewa na naman ko siya lungagon. Pero you know what? Tagaas yung kinabuhi nila mga kaliwat. Ug masamad, maayo ra inig kauwat. Kaya katong lolo aning giatay, 300 na lang edad, duwa pagyapon namatay. Kaso kay kaon nilang gibuhat, ilan na lang ipatay. Kinatiguang ang record sa Guinness, nalangkat siyang lola. Asa mo mangita na, 399 na edad, dance instructor pag Zumba. O palagi to ninyo patya, kamao ka mga warta. Purmas ki atay ay, wag yun, mapurma. Napay dagway, murag katong nasruntorn na salida. Bitaw no, purya saway, monipiste kung naipista. Eh kung usakan is inyong balay, magpamisti ang tag-iya. Kaysa kagugawon na ninginatay, 20 kahiwang humba, wangon ra. Pataka ka o dasdas sa'yo kang napili nga makontra. Mahal among isda diri sa tuburan, HK nga nung diri man ka nangumpra. Pakyo ka. Lolo. Sige, sige, higop sa akong kainit kay amin ni mog aso na to sa akong pagtakilid. Bugo dito aso kundi fluid. Sige, baliktas na andan. Mura na kag DPWH, daghang project walay human. Sa atong killer ni mong akbang, tablapay nagbuong ng DPWH, daghang patay walay hunong. Apil imong pangalan nga malistas man talaan. Malas lang kay ikaw ang natlan dayon bunutan ning loob. Sige, sabay lang sa akong natunog. Basig mo yung kagbayas ko mutikang. Nakisabay na ka sa lapak sa akong lakang. Ala, pagbantay kay sa unahan ay hanggang nagatang. Tanga imong gabay, yabag nga pamaymay. Sa bahis panis na kam, ang makadulot ran ako. Naidala nga yam-yam. Oh, speaking of yam-yam, grabe din yun, kumudang inot. Kaya sa paglumay sa silingan nga bayot, gamitan, padyog antidot, sure ka.
Tumita dyan dito. Hasta kuyawan mo masakit ang nag-SARS do. Kay SARS, sakpan asawa, remidyog, silingan, way buot. Ang ibaw makaresulta na AIDS, ang iyog do na istilot sa HIV ra imong ambag, hingiyod iratsada, bayot lay tirada, kay sa lablay, puntimang malasa. Kusog manggod ka manggasto, bisag walang kayo, igobaan kas katika santol, kay saging gingon ko na, di ka hibaw makontinto, bayot ra imong gusto, kay ang tinod nga seryoso, dili siya, dili lang ka, dili santol, dili mangga, dili guwapa, dili saging migo, kundi kamito. Kailan ka kamito? Isa'y loyal at seryoso dere, patas kamot. Oh, kamito, wakailabot kay wakanisa. Sakit pas Avengers nga ending. Unsay pamati migo nga imong uyab hilig og dive sa Malubulo Spring. Unya pagtunga niya balik, bugnaw na iyang feeling. Ingon ana gyud na daw basta mag-expect ka sa usa ka butang kana bang murag panty nga tibak. Nga abi nimo sakto na kay og haong na sa pag-atubang pero sa luyo di ay na dako kay kag pagkuwang. Pero okay raman gihapon, mahappy raman gihapon ka sa daplin niya. Kuyugan di ka, ikaw na tog happy para imong madawat nga happy na siya sa lain. Karon gamita ang ikatulo nimong mata nga way gamit nagpabiling buta kay wan adi kakakita nga wan ana kaniya gigugma. Wan kaniya gihugugma. Kay ba mo ko unsay pagkuwang nimo tungod ana imong api nga piyahok. Mao ni resulta basta magsigig siya po unya ipasaka sa utok. Kaya ba mo kung sa minilig siya po? Sarap hit-hitin ang batong umusok, pero joke. Tanawa, uga na kayo yung panit. Tanawa, uga na kayo yung panit. Ingon ka snitch, ni hit. Uy, nakakuha! Ingon si snitch, ni hit. Pero ni hit dyan ay. Time. Gusto kag yam-yam, tinuduan ko sa kong luludok yun dong. Aniya! Muni. Espiritus delicatus natitanus kay gilatus ug dos por dos. Engkantong gihaya pahawa sa lawas aning yawa kung di ka gusto mabulit kas akong luwa. Bitaw na ako'y gamay giveaways. Wa ko'y dala nga bars pero na ako'y dagang dala nga candies. Woo! Game! Kasabot may sa round 3 magtagalog. Game! Sa totoo lang, ayaw ko talaga sanang laitin ka, pero mas masakit isipin na laitin ka ng iba, kaya laitin na lang kita. Alam mo yung laitin? Pagkatapos nun, la 19. Ako ay makata na kumakain na ng MC, samantalang ikaw ay magiging makata ka lang pag ikay malibang. Makata Walang iya, tiginig bumbong ka. Pinost mo pa talaga sa social media yung kagaguhan mo, tanga. Pero inyo yun, bumili raw siya ng ice sa ice store kahapon. Ice sa ice store? Tanga, walang ice doon. Bitahan ng mata yun. Akala ko ba nagbago ka na? Ba't ganyan pa rin formahan mo? Tangina. Ikaw lang yung hip-hop na nakapang hip-hop attire. Puta. Pag tinitigan niyo yung katawan, macho. Pag tinitigin niyo yung mukha, chonggo. Pag ito tumitig sa inyo, nako, takbo. Ang asim para ng kilikili mo. Pag nagpo-food trip daw kayo, dyan mo raw isinawsaw yung adobo. Ay, totoo. May kaibigan tong negosyanteng in-check tong si Pogi. Sabi nung kaibigan niya, kukunin kita modelo, aking produkto, pala dadami aking suki. Tangina, alam niyo ba yung susunod na nangyari? Yung in-check na lugi. Nakakapagod rin palang mag-Tagalog, kahit nahihirapan ako sa kalisod, yatay. Sige, seryoso muna tayo. Gusto niyo ba ng bars? Gusto niyo ba ng malupit na bars? Oh, ito.
Bulag ka, no? Ang pangit mo, para kang tungaw! Sobrang pangit mo, pangit ka pa rin kahit nakapatay na yung ilaw! Alam nyo ba, sumali to ng Mr. Pangit sa kanilang barangay. Isipin ng puta kasi yung 10 kalaban niya na-disqualify. Kasi siya lang kasi yung pangit na sumasali. Hoy, pauwiin ka na raw sa araw, hanap ka na raw ng iyong ama't ina. Kaya pala ang itim mo na, sunog-sunog ka pa, doon ka pala nakatira. Alam mo ba, ayokong magmura. Bakit? Kasi mahal kita. Mars! Mapapasubo ng Toronto pag ako na yung may Raptors. This is my... Oh, shit. Home court ko to, this is my Golden State. Kaya wala kang pag-asang manalo sa Warriors! Fuck you, tayo. Ngayong gabi, brutal akong papatay. Kalaban ko'y tirador ng lamay. Magaling umasinta ng kape at tinapay. Kapal pa ng mukha, magdadala pa ng biskwit sa bahay. Mga linya mo'y kapos, kaya huwag mo kaming pinapaniwala sa ganyang ayos. Dahil para mo na rin sinabing, sa Jollibee makapagpili kami ng ginamos. Kaya kung ayos-ayos ka, hindi yung sa amo, suya-suya pa. Sa amo, suya-suya pa, pareho lang ang landas na ating apakan. Kaya sige, sandal sa nakapaan ng matauhan. Kung di tao, di hayop, di bagay ito. Engkanto na hinampas ng 10 bisis na mukha. Yung perpektong kitang-kita sa mukha. Yung tipong kahit saang anggulo mo tingnan, puta, mga tigyawat, nagtatalunan. Kung ganito lang ang mukha nga kaharap ko, sir, di sana nagdala ako ng bulldozer at hindi sana lighter, pero walang. At hindi sana lighter. Teka lang, hindi pa pala ako driver at wala pa akong lisensya, kaya ikaw lang ang mag-drive, bro. Sige, drive, bro, dito sa lighter na walang ulo. Total, pareho naman kayo, mga sira ang ulo. Tong tahinang gago ka. Nang sinabi mo gagawin natin ang ganitong dialogue, mga dugo sa ilong mo'y nahuhulog dahil huli ka sa aking bitag. Bisaya, Tagalog. Bisaya, Tagalog. Kaya sige, lubog ka sa putikan. Nakipot na daan, di nagkasya ang alam. Pero wag ismolentong si Bading dahil nung dumapo ang lamok sa kanya, puta nalasing. Kaya payo ko sa mga lamok dyan na ayaw makatulog, dumapo na kayo sa kanya. Pangako, isang sip-sip lang, may insomnia ka na. Kaya patay to sa sobrang brutal to. Gusto nyo malaman kung paano ko papatayin to? Pupunta ako sa bahay nyo. Tapos yung bakod nyo na kawayan, papalitan ko ng simento. Papasok ako sa bahay nyo. Tapos yung masira nyo bangko, aayusin ko. At aakyat ako sa hagdan. Bago ako aakyatay ng hagdan, bawat step ay aking mawalisan. Papasok ako sa kwarto mo nang walang ano-ano, sabay tutok ng 45. Bang! Dalawang putok dahil hindi ako marunong makuntinto. Bang! Sabay takbo ng walang kano-ano. Tapos hindi mahanap ng ebidensya ng suko dahil ganun ako kalinis magtrabaho. Time. So, dali pa ko naog na ako yung giveaways. Anahan mo ni. Continuhan na ni. Rapolo sa tunguran, first battle of the night, Snitch versus Aquino, pagbakal at pagbalik silang dua. Check niyo mong YouTube, search niyo Rapolo, subscribe mo nito, like niyo mong Facebook page, search na niyo Rapolo, Instagram o Television. Snitch versus Aquino, judges decision, 3-0 para ni Snitch. Wala na lang may
Shout out kay Sipa, Jess, Mercenal, Iputol, Zinis, all clearance, klaro man kayo, Paris na yung bars. George, Cloud 9 Day Shots, sa pag-follow, salamat sa pinbet na rin yung sa next show, lalo na kayo. All 3 rounds yata ito kanis. All 3 rounds yata ako ni Snitch. Klaro man, Snitch.